Magandang umaga ulit mga idol. So bago natin i-update tong project natin dito sa Putar Aritao Nueva Biscaya ay magpapasalamat muna tayo sa lahat ng nagpaabot po ng pagbati ng ating kaarawan. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po maisa-isa lahat at lahat po ng nag-message sa atin sa Facebook ay maraming salamat po. At nagpapasalamat din po ako ulit sa nag-sponsor sa ating jersey. So bale ito yung mga jersey na regalo ng ating pinagtrabahuan dati. Ruiz Family. Thank you so much ulit sa inyo mga ading. So bago natin i-update tong project, introan muna natin. Alright, so bale tapos ang intro. So nandito ako ngayon sa pinaka-roof deck nila, sa 3rd floor. Ito na po yung mga pinormahan namin, yung mga nasintahan namin last week. So bale dito sa labas ay halos na finish na at maski po sa loob. Bale ito po ay mga malalaking bintana po ito. Ang height po nito ay 170 by 80. Bale pinagparehas na lang namin dun sa taas saka dito sa baba. Yan. At konting-konti na lang po. Halos dito na lang po sa loob niya. Yan. Yung mga likuran po ng wall na ito ang hindi pa natatapos. Tapos na rin yung CR. Pinaka ano ito, living area dito. Doon sa maluwang ay doon po yung ano niya. Kwarto. So bali dito bintana din po ito at dito po yung ano niya, yung pinakapintuan niya para hindi daw po tatapat doon sa ano, doon sa pintuan ng room, kaya bintana din ito. So halos tapos na kami dito sa ano, sa 3rd floor. Pwede nang ikabit yung trusses. So bali pinakantuan na lang natin doon sa taas at maski po doon ay nakakanto po yung taas niya para ilalatag na lang natin yung trusses, mas madaling magkabit. Yan, oh. At nagpapalinis po muna tayo bago po tayo magsimula, ano po. Halos sa buong linggo ay dito po nag-concentrate ang tropa sa trabaho. Ano, may mga pinag-relax lang tayo sa baba, saka pinagkabit ng ano, ng moldings. Silipin natin mamaya sa baba sapagkat sa may pintuan na lang, main door ang hindi natin nalalagyan ng moldura. At dito naman ho sa 2nd floor, ito na lang yung hindi natin natatapos ito. Ang part nito sa right side elevation niya. Saka yun, simulan na rin yung moldura dito. Tapos na rin po yung mga pasemano. Gagawan na lang kami ng scaffolding. Pati yung mga retouch dito sa ano, sa 2nd floor po ay tapos na rin po. Baba tayo sa ground floor. Ito naman po yung bintana dito sa kitchen. So bale pinabago po nila yan. Tapos na rin po binakbakan, tapos pinalitadaan. Silipin natin yung mga moldura natin, ano po. Yan. So bale halos na-frame na po natin lahat dito sa baba. Yan. At katulad ng sinabi ko kanina, ito na lang sa main door ang wala pa. Subukan nating ibahin yung ano niya, yung design ng mail door. Yun o. Tapos na rin. Sa right side elevation po ito. Ito po yung binidyo natin kanina dun sa second floor. Wale, itong part na lang po yung hindi talaga natin natatapos sapagkat limited yung gamit nating kahoy. Yung scaffolding natin nandito pa. Hindi ba natin nababaklas to sapagkat inantay natin yung curing ng molding bago natin ikabit. So pag nagsimulang tropa siguro ay pakabitan na natin to ng moldura para mabaklas na natin ito. At left side elevation naman po ito. So bale yun din po ang hindi natatapos katulad ng nasa right side. Itong part na ito rin po yung hindi pa natin natatapos sabagkat katulad ng sinabi ko kanina, limited yung gamit nating scaffolding mga kahoy. Kaya tatapusin muna natin dito sa harap bago natin lipat dito sa mga side. At isingit na rin po natin tong septic tank na pinapahukay natin, ano po. Yan. So bale halos tapos na rin to. Yung hukay nila. Good for one day na lang po siguro. Bale ang size po nito 3 by 2 meters. Yung depth niya ay nasa 220 po hanggang floor line po. Yan, oh. So yan muna yung update natin. At bilang pangmuli sa mga update siguro natin ay naikabit na rin po natin lahat yung mga pinto. Bale itong pintuan po na ito ay yung pintuan po dati ng bahay nila. Ito, naikabit na natin lahat pati maski po sa second floor ay nikabit na rin po natin pati yung mga door lock. So po, kilipin natin. Ayan. Nikabit na natin. Paket ulit tayo sa taas. Okay, sa second floor din po ito. Ayan. Nakabitan na natin ng pinto. Pati yung mga CR natin eh tapos na rin po. Okay, so yan po muna yung update sa project natin dito sa Putar Aritao Nueva Biscaya. So halos isang linggo rin po tayong walang upload at busy po tayo sa pagtulong ng tropa at may kunting celebration sa bahay nung karawan po natin. So dito ko na po tatapusin yung video natin ngayong araw. Lagi po tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.